Nasa box pa siya, pero tadaan! Oh, di ba? And sis, oh, walang kahirap-hirap mag-blend. As in, sobrang dali. Hindi siya lumalagkit. Alam niyo yun? Ganda mo, girl. Sino ka dyan? Wow! Hello guys! Welcome back to my channel! So, meron tayong bagong video today guys, and may bago din sa BLK. Ayan. So, may bagong product yung BLK guys, and nirelease sila last month. Sa tingin ko, January 30, nirelease yung product, and yun yung pinaka-first na product na nirelease nila ngayong 2020. So, ito sila. Tada! Ito guys is exclusively available sa Beauty Manila. So, sa Beauty Manila ka lang makaka-avail nito. So, ito guys is available ng 6 na shades. Pero, syempre, dalawa lang yung binili ko kasi syempre, alam niyo naman guys, ayoko munang bumili ng maramihan. So, gusto ko matry ko muna siya para if ever na nagustuhan ko yung ibang shades, tsaka ko sila bibilin. At least, nalaman ko na, diba, kung maganda ba siya or hindi, diba? So, mahirap na bumili pa bigla-bigla ng madami, diba? So, ayun. And isa pa, magtipid tayo guys. So, ito sila guys. Ayan. Makikita nyo guys, magnetic sila. Nasa box pa siya, pero tadaan! Oh, di ba? Magnetic. So, dalawang shade muna yung binili ko, guys. Kasi, ang binili ko lang is pang contour and itong pang blush, pang eyes, and pang lips. So, sabi, pwede siya sa eyes, sa lips, and sa cheeks. So, dalawang shade yung binili ko. Isang tan lines. Ayan, tan lines. And ito naman is room service, which is yung pang blush, pang cheeks, and pang eyes. Ito naman guys is pang contour. So, ganito yung itsura ng packaging niya. Ayan. So, buksan na natin guys. So, ganito yung itsura niya. Pagkabukas mo, ayan. Oh, ang social ng lagayan sis. Oh, di ba? Ang cute ng color, ang cute ng color combination, very social, ganyan. Ang linis, ganun. So, nakalagay yung shade niya dyan sa ilalim. And then, pagkabukas mo is so, pagkabukas mo is ganyan. Meron siyang kasamang mirror. Ayan, and magnetic siya. Oh, di ba? So, ito guys is, yung style niya is stock. Yung, pwede mo siyang pagpatong-patungin, pero, isa lang yung cover niya, yung ganun. So, nagkamali ako ng bili guys. Dapat ang binili ko lang is, isang may lid and isang pan. Dapat, ang binili ko lang is, isang ganito. So, sana itong isa, binili ko na lang is yung pan. Kasi hindi ko masyadong na-notice, parang na-amaze ako ganun. Akala ko, lahat siya may takip. Yun pala, stupid. Yun pala, pwedeng pan na lang yung bilhin mo pag nakabili ka na ng makeover. Ayan. Ay, buksan. Ang hirap kasi pag mahaba yung kuko. Tingnan nyo guys, naputol yung kuko ko. Nag-crack siya. Papahabain ko na naman siya. Ayan, tingnan nyo, saddest. So, ito naman yung room service. O, tingnan nyo guys. Tadaan! So, pwede kang bumili guys ng wala nang kasamang mirror, yung mismong pan na lang. So, di ba, ayan, ganyan siya. And then, pwede mo siyang i-stock. Ayan. Ay, kamote. Tsaka mo siya tatakpan. O, di ba? So, kung nakabili ka na guys ng ganito, yung may kasamang cover, pwede yung next na pagbili mo is yung mismong pan na lang, wala na siyang kasamang cover. Kasi pag meron kasamang cover is 399 pesos. Pero pag yung pan lang is 299 pesos. So, nakasave ka ng 100 pesos. Oh, sayang din yun, di ba? And yun naman din yung, yung silbi niya. Ayan. Pwede nang pagpatong-patungin. Yan. So, stock na, di ba? Stock, multipot. O, yun. So, yun guys. And, pumunta na tayo dun sa shade nila. Ayan. So, dalawa lang yung binili ko nga, guys. Kasi nga, di ba, gusto ko muna matry. Ayoko siyang agad bilhin ng isang marami. Kasi, mamaya hindi ko magustuhan, di ba? Sayang naman. So, swatch na muna natin yung pang contour.
So, ito guys is pang contour and yung shade niya is tan lines. Available nga pala to guys ng 6 na shades. Since hindi kompleto yung pagbili ko, so, pa-flash ko dyan sa screen kung ano-ano yung mga shades na yun. So, ito guys is yung pang contour nila. Ayan. So, yung texture niya is parang velvet na parang cream. And yung amoy niya is busog te. Yung amoy niya is amoy alam niyo yung Play-Doh? Yun, ganyan yung amoy niya, amoy clay. Ayun. Tapos, tingnan natin yung kanyang pigment. So, ayan. Light lang, hindi siya ganun ka-dark. So, ano siya guys, parang cream, alam niyo yun, parang mga lip balm, ganun. So, next naman is swatch natin tong para sa cheeks, eyes, and lips. Yung shade nito is Room Service. Ayan. Oh. Same lang sila ng amoy and same lang din ng texture. Oh. So, ayan guys. Yung itong shade, pigmented siya. Pero yung pang contour, parang hindi siya ganun ka-pigmented. So guys, sabi is smudge proof daw siya and long lasting. Ayan. So, tingnan natin. So, i-apply ko muna siya sa cheeks guys. And medyo ilapit-lapit natin. So, sabi i-apply daw guys ng light tapping motion. So, i-apply natin ng light tapping motion. Ay! Ay, ang ganda ha. Ang bilis niya i-blend guys. Ang dali niya i-blend. Gusto ko yung medyo umaabot dito sa may ilalim ng mata para medyo mukhang Korean, ganun. Hindi siya mahirap i-blend. Sobrang ang bilis lang, hindi ka mahirapan. Kasi, minsan kasi ayoko ng mga cream blush kasi parang, feeling ko parang ang tagal nila tumalab sa face ko. Tsaka yung mga lip tint, kaya hindi ako masyadong gumagamit ng lip tint kasi nahirapan akong mag-blend. So, mas gusto ko yung powder blush. Pero ito guys, ang dali, sobrang easy lang talaga. And ang ganda din ng pigment niya. Ang ganda ng lapat niya sa skin. So, ayan. So, medyo kakapalan ko guys kasi pag sa camera, hindi niya masyadong makikita kasi nga sobrang lakas ng ilaw. Kaya medyo kapalan natin. Ganda sis! So, try naman natin sa kabilang side. So, ganyan lang yung ginagawa ko. Ginaganyan-ganyan ko lang siya. And sis, walang kahirap-hirap mag-blend. As in, sobrang dali. Hindi siya lumalagkit. Alam niyo yun? Hindi ko in-expect. Maganda pala siya. Ang daling i-blend. Sobra as in. Na-addict na naman. Na-addict na naman sa pag-a-apply, sis. Ang ganda, sis. Fresh lang, ganyan. So, tatanggalin ko yung nandito sa lips ko, guys. Tatanggalin ko siya kasi naglagay akong lipstick kanina. So, a-apply ko naman siya dun sa lips ko. So, ayan guys, tinanggal ko na yung lipstick and apply na natin yung... So, kuha ko nito and finger lang yung ipang-apply ko.
Parang hindi maayos yung pagkaka-apply ko sa lips kasi nga nagka-crack siya, dry siya. So, inulit ko yung pag-a-apply sa lips, guys, kasi sobrang dry nung lips ko, as in super dry. Baka hindi mabigyan ng hustisya yung pagsuswatch natin sa lips nung product. So, in-scrub ko muna siya para mawala yung tuklap, diba? Sobrang dry kasi ng lips ko and medyo dry din yung face kasi nagpipil siya. Ayan, makikita niyo yung tutuklapan dyan. So, mukha ng brush and apply ko siya ng brush, ng lip brush. May kasama siyang mirror. Pero tingnan nyo guys, yung sticker nagbabubble dun sa ibabaw. Parang hindi maganda yung pagkakakabit niya ng sticker. Kasi ayan o, may bubble sis. Ayan, may bubble siya. Parang mas maganda pagka may ginamit. So guys, pag hinipon nyo siya, yung texture niya is parang cream. Pero once na in-apply nyo na siya sa lips, nagiging matte siya. And nagiging parang creamy, na powdery, na velvety, ganon. Basta ganon yung texture niya. Ayan. Sobrang dali niyang i-apply guys, di ka mahihirapan. As in, super dali. And, ang ganda, parang tisay-tisay lang, oh. Diba? So, ayun yung kulay sa lips. So, try naman natin yung pang-contour nila. So, kunin ko itong pang-apply. So, apply ko siya dito sa aking nose line. Kita niyo ba? So, ayan, nagdidikit sila. So, itong pang-contour guys, isakto lang yung kulay niya. Maganda yung hindi siya ganun ka-dark kasi pwede mo siyang timplahin. Alam niyo yun? Pwede mo siyang i-build up yun. So, ayan. Perfect. Simple ng pagkaka-color niya. Ang ganda, no? Parang lang, sobrang simple. Hindi ganun ka-dark. So, maganda yung pagkaka-shade niya. So, ayan sis. Apply ko naman siya ng finger lang. Ay, oh. Nanlalaban, sis. Wow! May nagtatrampolin kasi sa taas, guys. So, kumuha ko ng brush para pang-blend dito sa pang-contour. Ayan. Bakit pa kasi ako nagsuot ng ganito? Nakakasagapal siya sa pag-brush ng... Oh, nakita niyo ba yun, guys? Oh. So, okay din siya pang-contour. So, tingnan natin kung magwa-work siya pag mismong brush na yung pinangkuha ko sa kanya. It's working naman. Ganda mo, girl. Sino ka dyan? Wow! So, okay naman pala siya kahit na medyo pricey. Para sa akin ha, pricey kasi... Diba? Parang ang unti niya lang. So, ayan yung itsura niya, guys. Ito yung sa may contour, yung sa may nose line. Ayan, okay. Ito na yung bago kong gagamitin na pang-contour, guys. Kasi ang ganda niya and ang dali gamitin. Tapos, itong blush, ang ganda din. Sobrang easy. So, ito, guys, is mas madali pa siyang i-apply kasi sa mga lip tint.
So, konting ganyan-ganyan mo lang. Tapos gaganyan-ganyan mo lang. Ang bilis na ma-blend. As in, super. Ang bilis. Kahit na magdagdag ka ng magdagdag. Talagang as in, maganda talaga siya. Ang bilis, guys. Lalo na kung nagmamadali ka, ganun. Hindi ka mahirapan. Kasi hindi talaga, alam nyo, hindi talaga ako mahilig gumamit ng mga cream blush. Kasi parang nahihirapan akong mag-blend. Kaya hindi din ako gumagamit ng mga lip tint. Pero ito, guys, ang ganda. So, new favorite. So, yun nga lang guys, pag medyo messy, ayan, pagka ginagamit nyo. So, ayan, available to ng 6 na shades. And, ganyan siya. Diba? And then, tsaka mo siya tatakpan. So, guys, kayo, nagustuhan nyo ba? Kasi ako nagustuhan ko. Sobrang ganda ng niya. Sobrang ganda ng effect niya sa skin. Ang ganda ng pagkakalapat. And yung pang-contour, perfect. Hindi masyadong halata na nakakontour ka. Diba? Ang ganda. And ito din sa lips. Ayan. So, nag-iiwan to ng stain, guys. Hindi siya ganun kabilis matanggal. Nag-iiwan siya ng stain. Kaya, pag nilagay mo din siya dito sa cheeks mo, long-lasting siya kasi nag-iiwan nga siya ng stain. Hindi siya agad-agad natatanggal. So, pakita ko sa inyo. Wet wipes yung ginamit ko, pero ayan, andyan pa din siya. In-order ko to sa Beauty Manila and after 2 days, dumating na siya. So, super fast, ganun. So, that's it for today's video, guys. Sana nagustuhan niyo yung review ko about dito sa BLK Face Stock Multipot. Ayan. So, that's it for today's video, guys. Kung nagustuhan mo yung video, huwag mong kalimutang i-like at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na! And click mo na din yung bell button para ma-notify ka every time na may bago akong upload. So, ayan guys! Thank you for watching! See you on my next vlog! Bye! I feel good!